and I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagatong man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan, paghigugma, sa isa ka handom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Ay, good afternoon, Sir Raven. Ano managad ko sa inyo? Madali lang, Tony, ha? This is Connie, my friend. Mm-hmm. Oh, ginatulog din niya ako. Dasubong ba lang ang nagasiling siya? Sa diin mo na pulot ang babaeng ini, Raven? O, anong masiling mo? Well, pretty siya. Ugaling. Very simple. That's why I brought her to the expert. Would you mind suggesting an outfit for her tonight? Another prospect? Bay, Gintayaan niya sang inom mo lang agi? may suggest ka bala o kung wala, ha? Of course. Madamo ako, Dri. Sweetheart, come on. Kariga, sundo natin siya. Ano ba ang okasyon? Just a formal dinner. Mm-hmm. Let's see. Ari. Light yellow satin in color. Kag may pagka-slim ang tabas. Kag spaghetti strap nga may malaba nga slit sa wala. Simple ang tabas. Apang tama ka elegante. Apang bagay mo bala ini sa akon. Matagan ko yan sang justice ang creation sang agi ni ini. Okay na pala ini? Okay na. Ano galing ipares niya nga sapatos? Well, may-ari ako diri. Golden sandals. Kag sigurado nga mag-match ini sa bayo niya. Mm-hmm. Ay, kari kakuni. Ato dito ang dressing room mo. I-fit ana yung bayo nga ini, please. Sure. Nasuksok ko ng bayo. Ipakita ko na kay Tony, ha? Ano? Okay na ako? Wow! Oh my God! O, ito gintahigid para sa imo. Perfect! Karon isuksok ini. Golden sandals? Sige. Madali lang.
Nasukso ko ng sandals. See? Oy, sino man sila nga hindi isa ka fashion model ang ari sa tubang ko? Pwede ka pala makatiyog, iha? Sige. Ay! Perfect! Karon, hatagan ko ikaw sang final touch. Kari ka, magpungko ka dito sa tubang sang espiho. Sige. Dan! Uy, ang final touch galing ginasiling niya. Amang complete makeup kag hairdo. Abi mo, iha? Hindi ako beautician, ha? Pero, tungod espesyal kung ang customer sa Raven, special treatment man ang ginhatag ko sa imo. Kag mapalaron ka, iha. At karong kari ka. Kay ipakita ko na ikaw sa imo very handsome nga ka-date. Ay, daw kahuluya siguro sa itsura ko. Ano nga makahuruya? Uy, kagwapa-gwapa sa imo, iha. Wala ko maanad eh. Pwes, maanad ka na. Kagabi mo? Type ko ikaw. Kay hindi ka ipokrita. Anong masiling mo sa Raven? Beautiful. Oti? Ay, may bonus ako sa imo, ha? Sure. I'll settle my account later, Tony. No problems. Have a nice time. Nagsulod kami sa isa kakilala nga hotel. Karika, dali kita masulod sa cocktail room ngayon. Dali na. Oh my, ginuyatan niya ako sa kamot. Relax, okay? Nagpaluto siya sa espesyal na pagkaon. Sir, ari ng inyong wine, no? Thank you. Welcome, sir. Madali na kay buksan ko. Teka. Uy, duwa ka basong yung tikisan niya. Wala ako nagainom. Please.
pakumplasin na ako, okay? Total, birthday ko naman. B- birthday mo, subong? Oo, Connie. Happy birthday. Kung nagsiling ka lang dayon kung tani, naputsan ko pa ikaw sang 3 ka inasal nga bulo. Aha? 3 ka bulo? Nga 3 gid. Ay hala. Natatlo tong nahambal ko yaman. Pwede man lang ganing aduha o kung 4. Don't I deserve a kiss? Ano? Birthday ko subong. What's wrong? Hala. Kadamo tao. Kakilala ko si Raven. Bisa nagapamatok ako. May mo ginagyapon nga halukan ako. Okay. Karon na lang ina. Ha? Makaon na lang kita. Nabusog ka man bala? Oo naman. Gusto mo, i-tour ko ikaw sa kabugusan sa hotel ngayon? Ay, sorry ah. Hindi ako sigurado kung nasugid ko na inis mo. Or, nalipat lang ako. Ang ano? Kwan. Amoy ng ginapanigihan kong hotel. Kaga ko man na nag-manage sini. Ano? Ops. Please lang ha. Di ka magpangakig. Not now, okay? Nagapangabay ako. Total, birthday ko man. Hindi lang na ako pag-akiki, ha? Dali na. Amoy ni nga akong private unit diri. Diri ka. Masunod kita. Ay. Ito nagkinulson ako. Kung ano pasabot ako nga magsulod diri. To think. Ya kami lang ang duha ang ari diri. Apang hindi mahimutig. Karomantik sang ambience. O, ti ano? Ano masiling mo sa private room ko ngayon? Ay, katahom. Pareho katahom sa imo. Wala. Nagtabuhay ang amon mga mata. You want to see my bedroom? Don't worry, sweetheart. I'll behave. Kali ka. Wow! Katahom sang bedroom niya. Kumpleto sa kagamitan. Nagpungko siya sa kilid sang kama. Oh, nano ka? Ngangarak lang gihapon nagatindog dira sa tupad sa portahan. Come, sweetheart. I won't bite you. Dali. Kinakulpaan ako. Apa nakaiba naman ako. Hindi niya ako pagbastuson. Sweetheart. O palapit ako sa iya. May promise ka kaina. Ano nga promise? Hindi ba lang ang birthday ko, subong? Remember? How about a birthday kiss? Ikaw
Pilyo ka. Nakibalo man ako kay nang hindi ka. Kay madamos ang tao. Apag subong, it's just the two of us. Ang silingon mo, oportunista ka. Come on. It's just a kiss. A birthday kiss. And what's wrong with it? Oo. Kung wala ko pa nakita ang kaberdihan sa utok mo, kag isa pa, ano nga pamilit ka? Ano ta kayaw? Abyan. Agay. Dugin ko siyang kasing-kasing ko ba? Hasta gilang gali kami sa mag-abyan. Umay pa. Idulong na lang ako sa balay Madali lang. Hindi. Inbutong niya ang kamot ko. Kag nakaigdagid ako sa kama. Inhalo ka naman niya ako sa bibig. Hala, padayon ang paghalok niya sa akon. Bakit to sa liog ko? Ay, Raven, please. Ay, padayon niya nagkinalokan ako. Bakit to sa akong tugan? Ay, Raven, please. Hindi. Hindi. Bay. Sorry. I'm sorry, sweetheart. Sorry. Paliyog. Idulong na ako pa uli. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan, paghigungan sa isa ka handom, sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bilog nga water cycle. Apang nakaibalo ka bala nga masobra duha ka bilyon mga tawo sa bilog nga kalibutan ang wala sang access sa safe drinking water subong kag ginalauman nga magasaka pa ang ini nga numero bangod sa climate change kag pagdamo sang populasyon. 0.5% lang sang tubig sa kalibutan ang usable kag available fresh water. Kalabanan nga fresh water ang ginagamit sa agriculture. Apang apektado pa ini sang climate change. Sa nakaligad 20 ka tuig, ang terrestrial water shortage nga ginalakipan sang soil moisture, snow kag ice ang nagnubo sang 1 cm kada tuig gani nagaapekto sa water security. Bangod nagasaka ang global temperatures, nagasaka man ang moisture sa atmosphere. Ang resulta, mas nagadamo ang bagyo kag nagadamol man ang ulan. Apang mas nagalala man ang dry spell o kuntig ilinit. Bangod mas madamo ang tubig nga naga-evaporate halin sa duta kag nagakambyo ang global weather patterns. Gani kon maglala pagid ang global warming, mas magasako pagid ang tigilinit, pagbaha kag iban pa nga kalamidad nga gahalit sa kabuhi kag propiedad sang mga tawo. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitros sang tubig ang nagkakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit.
maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tao nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sa tubig. Apa kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulukon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot. Apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia. Daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miag-aw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subongman sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Paano mo balagi natin luan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Kristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sang panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw. Quarantine 12 minutos sa nakaligada sa atak ng alas 10 ginapanawagan sa pamilya ni Ferdinand Moral de Hermina. Ferdinand Moral de Hermina, 48 anyos, residente sa Paraño Street, Barangay 28, Bacolod City. Ara siya subong confined sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kagwa ay isang may nagabantay sa iya. Gani sa pamilya o kung nakakilala sa pamilya ni Ferdinand Moral de Hermina, palug lang makig-angot sa social worker dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga si Regine Marni Toreno. Regine Marni Toreno sa cellphone number 0919-0649325 0919-0649325 bangod tama gida ka importante. Ginapanawagan sa kay Ronaldo Togonon Adok sa 25th Street, Calamba, Capital Subdivision, Barangay 1, Bacolod City. Ang imong national ID ari diri sa Bombo Radio Bacolod gin-turn over sang nakakita sang tinalikdan nga adlaw. Palog lang claim sa tion sang office hours. Sa liwat, Ronaldo Togonon Adok, ang imong national ID ari diri sa Bombo Radio Bacolod, palog lang claim sa tion sang office hours.
Subong man ginapanawagan kay John Oliver Afable Makiplanta, John Oliver Afable Makiplanta sang Panikihan Pola Oriental Mindoro ang imong nga national ID ari diri sa Bomba Radio Bacolod paluglang claim sa tion sang office hours. John Oliver Afable Makiplanta ang imong nga national ID ari diri sa Bomba Radio Bacolod. Ginapanawagan kay Salvacion Alipater Ilisan, Salvacion Alipater Ilisan ang imong nga SSS ID ari diri sa Bomba Radio Bacolod paluglang claim sa tion sang office hours. Ginapanawagan kay Romeo T. Dalompinas, Romeo T. Dalompinas sa nga Sianda Biniquil, Gintubhan, Isabela Negros Occidental ang imo nga humid card ari diri sa Bombo Radio Bacolod paliog claim sa tion sang office hours. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sa nga bag or bag nga nagaunod sang duha ka mga cellphones kag cash nga 600 pesos. Ina siya ginapanagyahan ni Michelle Sancho na dula dira sa Tiange sa Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City. Sa sinuman nga nakakita paluglang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod dukan mag-contact kay Michelle Sancho sa cellphone number 0912-806-6331 0912-806-6331 kayang tag-iya wininggid nga maghahatag sang padya sa sinuman nga makabalik sang nasambit nga bag. Ang nagapanawagan Michelle Sancho sang Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang wallet nga nagaunod sang driver's license, ATM card kag kwarta. Ginapanagyahan ni Alberto Rosales. Alberto Rosales nawigit sa dalan diri sa may syudad sang Bacolod. Gani sa sinuman nga nagapanawan nakakita sina paduglang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod o kon mag-contact kay Alberto Rosales sa cellphone number 0909-866-0095 0909-866-0095 ang nagapanawagan Alberto Rosales. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang Liave sang Mitsubishi Mirage nga ginapanagyahan ni Leia Rodriguez. Leia Rodriguez na dula dira sa Silay City paduglang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod ukan sa traffic section sang Silay City Police Station ukan mag-contact kay Leia Rodriguez sa cellphone number 0930-128-3449. Sa liwat paduglang mag-contact kay Leia Rodriguez sa cellphone number 0930-128-3449. Ginapanawagan kay Teresita Shanson Perez, Teresita Shanson Perez kag Mamerto Perez sang Barangay 6 Isabela Negros Occidental ang inyong senior citizens ID ari diri sa Bomba Radio Bacolod paroglang claim sa tion sang office hours. Subong man ginapanawagan kay Pablito Samiliano Antopina, Pablito Samiliano Antopina sang San Venancio, Barangay Bulan, Isabela Negros Occidental ang imong voters ID ari diri sa Bomba Radio Bacolod paduglang claim sa tion sang office hours. 55 minutos nakaligad sa tak ng alas 10 sa moyad tong aton nga mga hot panawagan sa sining nga oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang
alagaan mo sana ang ala-ala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat, mga bigiliw naming tagapakinig. Narito na naman kami upang bumati at magpasalamat sa inyo sa inyong walang sawang pagsubaybay sa lahat ng drama na aming ginagawa dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Nahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating patuloy pakinggan ang naisadulang sulat ni Jamila dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At narito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Jamila. Gone somewhere. Hey, sinabi ko na nga ba na kayo ang dumating? Lakas ng loob mo, ha? Wala kang karapatang pumasok sa bakuran ko. At kaya kitang itaboy. Tatay. Itay. Wag mo ko tawaging Itay. Dahil kailanman ay hindi kita tatanggapin. Ako na po ang kakausap kay Tatay Camilo. Patawarin niyo ako, Tatay. Alam ko, labis ko kayong nasaktan nang layasan ko kayo para sumama kay Camilo. Mahal na mahal ko si Camilo. Tumahimik ka. Napakasuwail mong anak. Tay, kasal na po kami ni Camilo. Ano? Itay, mahal na mahal po namin ang isa't isa. At kahit ano pa ang sabihin nyo, magsisikap po ako na maging mabuting asawa sa kanya. Hey, humalis na kayo! Baka tuluyan pag dumilim ang paningin ko. Napakasuwail mong anak, Jamila! Itinatakwil na kita bilang anak ko! Huwag po niyo akong itakwil bilang anak. Dahil sa katigasan ng ulo mo. Pinahiya mo ako
Dahil sa lalaking ito, hindi mo man lang ako itinurang na ama. Kaya mas mabuti bang itakwil na kita? Itay, Umalis na kayo! Baka kung ano pang magawa ko sa inyo! Layas! Jamila, halika na. Ayaan mo muna si Itay. Mula nang tumira kayo dito bilang mag-asawa, matapos kayong dumating, hindi pa siya lumalabas ng silid mula kanina. Inay, Oh, anak. Yun lang. Yun lang ba ang sasabihin mo sa akin? Inay, nahawa po ako kay Jamila. Labis po siyang nasaktan sa pagtatakwil ng tatay niya sa kanya. Ay, naku. May magulang palang kayang itakwil ang sarili niyang anak. Huwag mong sisihin si Goryo. Bilang isang magulang, pangarap niyang magandang kinabukasan ng anak niya. Ay, naghirap siya ng husto. Kaya nais na niyang maranasan din ang ginhawa. Nakukonsensya po ko, Inay. Sinira ko po ang pangarap ni Mang Goryo. Wala po akong may pagmamalaki. Nadala lang po ako ng damdamin. Ay, hindi rin naman kayo dapat sisihin ni Jamila eh. Sinunod ninyo lang ang tibok ng inyong puso. Sino ba naman ang hindi? Ano ang silbi ng kayamanan o ginhawa kung hindi naman masaya ang pagsasama? Sana maging payapa rin kami ni Jamila, Inay. Ay, ngunit sa ginawa ninyo, labis na napahiya si Goryo. Dahil marami nang nakakaalam na si Tandang Alfonso ang pakakasal kay Jamila. At ibinalita na niya na sa araw na yon ay tatanggap na siya ng dolyar. Oh. Ay, opo, Inay. Alam ko po, malaki pong kasalanan ko kay Mang Goryo. Pero nandun pa rin ang pag-asa. Sana sa paglipas ng panahon ay humupa rin ang galit ni Goryo. Hindi ka sumabay sa amin ni Inay na kumain, Jamila. Kaya dinalahan kita ng pagkain mo dito sa kwarto. Camilo. Punasan mo muna ang luha mo. Alam mo bang mas lalo ako nasasaktan kapag nakikita kitang umiiyak? Napakabigat ang kasalanan ko kay tatay. Hanggang sa itinakwilan niya ako bilang anak. Ako ang may kasalanan. Kung may mga pagkakamali naman tayo, dahil ipinaglaban lang natin ang ating pag-ibig. Isinugal natin ang dangal ni tatay. Ako man ay nahihiya din. Napakasakit ang pagtatakwil niya sa akin. Kaya, hindi na humupa ang galit niya. Huwag mong isipin yun. Kumain ka na. Malalim na ang gabi. Mahimbing na ang tulog ni Camilo. Pinipigil ko ang aking paghibig para hindi siya makising. Kaawa-awa naman. Pagod siya sa bukid. Masakit pa rin ang isipin sa pagtatakwil sa akin ni tatay. Ngunit kailangan kong magtiis. Ano kayang mangyayari sa dinadala ko kung ganito lagi? Ay, lumipas ang panahon. Pero hindi man lang umuulan. Nakakapasong ang sobrang init.
Hihintayin ko na lang na medyo humupa. Magpapahinga muna ako dito sa kubo bago ako maliligo sa ilog mamaya. Ay, talagang mahirap ang buhay ng isang magsasaka. Teka lang. Si Inay yata yun. Nagmamadaling papunta rito. Bakit kaya? May masama kayang nangyari kay Jamila? Kabilaw! Inay, bakit po kayo nagmamadali? Ay, Basang-basa po kayo ng pawis nyo. Ano po bang nangyari, Inay? walang masamang nangyari, Camilo. Pero nagmamadali ako pumunta dito sa bukid para sabihin sa'yo, may bisita kang naghihintay sa bahay. Sana po ay ipinatawag nyo na lang po ako dito sa bukid, Inay. Ay nako, nakakahiya naman. Medyo malayo rin itong bukid at maputik ang daan dahil umulan kagabi. Pero napakainit ngayon, Inay. At sino pong bisitang naghihintay sa akin? Sino pa nga ba? Hindi si Goryo kundi si Alfonso. Ano po? Si Tandang Alfonso? Bakit daw po? Ay, na malapit na raw siyang bumalik sa Hawaii at nais kayong makausap ni Jamila. Iniwan ko muna silang mag-uusap ng asawa mo. Sige. Hala, uuwi na tayo. Sige po, umuwi na po tayo, Nay. Mataas pa naman ang araw kahit mainit. Mamaya na lang po ako babalik sa bukid. Baka bigla pong umulan. Hindi sana nararapat na humarap ako sa inyo ni Camilo, Jamila. Pero naisip ko na mas mabuti sigurong makausap ko kayong mag-asawa. Gusto kong maayos ang lahat bago ako bumalik sa Hawaii. Para magaan ang loob ko. Tatay Alfonso, kami ni Camilo ang nagkasala sa inyo. Mapahiya kami dahil kay tatay. Ginawa ko ang lahat para tulungan ka. Mahirap ang buhay dito sa atin. At naaawa ako sa tatay mo. Bawat tao po may sariling paraan para mabuhay. Mang Alfonso. Magandang araw. Pinatawag niyo daw po ako. Kayong mag-asawa ang gusto kong makausap. Alam kong malaking problema ang naidulot ko sa buhay ninyo. Nag-away kayo. Umabot pa kayo sa paglalaban para sa pag-ibig. At alam kong itinakwil ka ni Goryo, Jamila. Ay, napakasakit na rin po sa puso ko. Hayaan mo, darating din ang panahon para lalambot ang puso ng tatay mo. Ako ang unang dadalaw sa kanya. Maraming salamat. Ulitin ko ang paghingi ng tawad sa inyong mag-asawa. At ipagdarasal ko na harinaway magiging masaya ang pagsasama ninyo. Hindi na ako magtatagal. Ano man po ang mangyari, hindi po namin kayo makakalimutan, Mang Alfonso. Dahil naging bahagi na kayo ng buhay namin mag-asawa. Mabuti na lang at nadatnan kita, Goryo. Marahil ito na ang huli nating pagkikita. Babalik na ako sa Hawaii sa makalawa. Kung hindi lang sana ako lalasing kagabi, baka kanina umaga pa ako nagising. Hindi na sana ako nahuli sa pagdating. Iwasan mo na ang alak, Goryo. Matanda ka na. Yan, may ubo ka pa pala. Ito. Kunin mo. Kunin mo itong pera para may pambili ka ng gamot.
Bili ka ng masusustansyang pagkain para lalagas ka at mabawasan ang panginginig mo na dulot ng anak. Kahit mamatay na ako, wala namang silbi ang buhay ko, Alfonso. Huwag mong sabihin niyan, Goryo. Mahalaga ang buhay. Nariyan naman si Jamila na nagmamahal sa iyo. At magkaroon ka pa ng apo. Alfonso. Kalimutan mo na ang lahat. Sana'y huwag mong masamain ang sasabihin ko. Hindi tama na itakwil mo ang anak mong si Jamila. Ano pang ginagawa mo dito sa labas, Jamila? Gabi na. Malamig pa dahil umulan kanina. Ay, naalala ko si tatay. Kumusta na kaya? Dapat, dalawin mo siya. Tayong nagkasala kay Itay. Nararapat lang na tayong magpakumbaba. Natatakot ako. Paano kung manganak ako ng di oras? Kung yan ang pinag-aalala mo, sasamahan kita. Paano kung lalo pang magagalit si tatay? Grabe. Lumalakas na talagang ulan. Parang bumabagyo. Tumaas na naman ang tubig sa kalsada. Ay. Bakit ka pa kasi nagpunta sa bukid? Sana kaninang umaga pa lang umuwi ka na. Makapal ng ulap sa bundok noon. Oh, ito ang tuwalya. Magpunas ka. Nakalimutan kong kunin ang ipapalit mong damit. Ako nang bahala. Maliligo na lang ako mamaya. Total, naligo na rin naman ako sa ulan. Ano ka ba? Naligo ka na nga. Bakit pati sa ulan? Pareho lang din yun. Dahil butas ang bubong ng kubo, kaya pumapasok din ang ulan. Ganyan ka talaga magsalita kami, no? Ay na naman. Ay. Kumukulog. May kasama pang kidlat. O sige, pumasok na tayo sa kwarto. Ano pa sa bas? Hindi na tumigil ang umong... Hindi na ako gumagaling. Paubos na ang gamot ko. Hindi rin ako makalabas dahil umuulan na naman. Hindi naman masyadong malakas. Pero sabi ni Makrina, huwag daw akong lalabas. Pero ano pa ka ba? Lalapit na lang ako sa kalan at kakainin ko yung mga natirang pagkain at ulam. Ako, paminsan-minsan, naghihina ako. Malapit na yata akong mamatay. Si Makrina na yata yan. Tay! Itay ang tawag ng asawa ng kapatid na Soli. Ay, pumasok ka na, Makrina! Hindi nakalak ang pinto! Itulak mo lang! Tay! Hay! Grabe naman itong kumong to! Mamatay na sana ako! Mamamatay na yata! Tay! Totoo pala ang sinabi ni Ate Makrina? Matagal na pala kayong may sakit? Hindi ikaw si Makrina! Ha? Tinitingnan niyo naman ako, hindi niyo ako nakilala. Talagang tinakwilan niyo ako bilang anak. Sino ka ba? Hindi kita kilala.
Huwag ka nang umiyak. Baka kung ano pang maging epekto niyan sa pinagbubuntis mo. May sakit na nga siya. Nanghihina nga. Galit pa rin siya sa akin. Naroon naman si Macrina na tumutulong at nagdala sa kanya sa ospital. Hayaan nyo, ako nang gumalaw sa tatay nyo sa ospital. Tulungan ko si Macrina sa pag-alaga sa kanya. Mabuti na lang. At nandun si Macrina na naaawa sa kanya. Nay, paano kung pagalitan pa kayo ni tatay? Ay, kung may sasabihin man siya sa akin, tatanggapin ko. Pagtitiisan ko ang masasakit niyang salita. Pero hindi na siguro siya malakas para magalit. Gising ka na pala, Goryo. Kumusta ang pakiramdam mo? Mabuti na lang at hindi na masakit ang dibdib ko. Nagulat ako nang makita kita. Akala ko si Macrina ang nandito. Bakit ka ba nandito, ha? Goryo, alam kong galit ka sa amin. Pero nagpunta ako rito sa ospital para kumustahin ka. Gusto mo bang malaman kung kailan ako mamamatay? Huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi kita kailangan. Nandiyan naman si Macrina na nag-aalala ka sa akin. Kaya, umalis ka na. Napakarumi naman itong loob ng bahay. Ang daming alikabok. Paano kung may tinaasikaso ni Macrina ang paglilinis? Pati mga sulok hindi maayos. Mabuti na rin ito. Pagtuunan ko ng pansin habang nasa ospital si tatay. Mabuti na lang at dumaan ako sa bahay niyo. Pag uwi ko mula sa ospital, nandun ka naman na naglilinis, Jamila. Hindi naman po mabigat ang paglilinis, Nay. Ay, kumusta na po si Itay, Inay? Ay, nanghihina rin. At hindi pa rin gumagaling ang ubo niya. At nagalit pa nga siya sa akin kung bakit ako daw ang nandoon sa ospital. Talagang hindi pa niya ako pinapatawad. Magtiis na lang muna tayo ngayon. Bigla pong sumakit ang tiyan ko. Ay ko, mga anak na yata ako. Maupo ka muna dito. Inay, bantayan niyo po muna si Jamila. Pupunta po ako sa kamadrona. Aray ko po, talagang masakit ang tiyan ko. Manghanganak na yata ako. Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa recuerdo ni Jamila na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end.